Uy, narinig niyo na po ba yung latest chismis? Yung pinakahuling iskandalo ni Mayor X? Magandang araw po. Magkapit pandasal muna tayo. Ako po si Father Nono. Kayo talaga. Kuha agad ang atensyon ninyo, no? Araw-araw po yata may mga iskandalo tayong nababalitaan. Pero alam niyo ba, mas malalim sa ating mga Kristiyano ang ibig sabihin ng skandalo. Hindi lang ito tungkol sa isang kahiyahiyang pangyayari na nabubunyag. Mula raw kasi sa salitang Griego na iskandalon ang salitang iskandalo. Na ang ibig sabihin ay stumbling block or obstacle sa Tagalog, hadlang, sagabal, balakid. Sa ating katekismo, ang iskandalo ay anuman na nakapagdudulot ng hadlang para maniwala sa Diyos ang ating kapwa. Halimbawa, paano maniniwala ang tao na ang Diyos ay pag-ibig sa gitna ng malawakang gutom at kahirapan? Iskandalo sa makatwid ang kahirapan tulad din ng katiwalian sa pamahalaan at karasan. Mga magulang na iba ang ginagawa sa turo nila sa kanilang mga anak nagiging hadlang o iskandalon po sa ating mga anak. Ayon sa batas ng simbahan o canon law, seryoso ang usapin ng skandalo. Obligasyon ng bawat isa sa atin na matulungan ang kapwa sa kanyang pananalig sa Diyos at hindi ang mawalan ito ng gana. Dahil ayon nga kay Jesus, tayo ay liwanag at asin ng mundo. Nagpapalago ng pananalig sa Diyos at hindi nagbabawas o sumisira nito. Ani Jesus, sino man na nagiging dahilan sa pagkapariwara ng kanyang kapwa, lalo na ng mga maliliit, mas mabuti pang magtali ng batok sa leeg at magpatihulog sa dagat. Kaya magingat po tayo. Imbes na maging hadlang o iskandalon na way maging dahilan tayo sa pag-usbong, paglago ng pananampalataya ng iba. Amen.